Lakasan mo. Ano pangalan mo? GR, GR. Anong gitna mo? Karyo po. Carrio. Tapos apelido mo? Alvarado. Alvarado. Balit 4 na araw o 3 araw mo pa nasakit yan? 3 po. 3 araw. Hindi mo maangat yung kalawete mo ng maayos. Try mo nga lang hanggang saan lang kaya mo. Hop, yan lang. Wala nang itotodo yan. Sakit po parang yung ugat ko. Parang saan yung bandang ugat mo? Dyan sa dibdib niyan. Yung kabila, subukan mo. Alam ko wala namang sakit yan. Subukan mo. Wala. Okay lang. Tapos dahan-dahan mo ulit iangat. Yan lang. Wala, yan. Tapos tumataglid. Susubukan ko, ha? Okay na. Sala yan. Maliwanag. Yan, huwag nyo lang tatakpan to ng camera nandito, ha? Tapos lang. Straight. Ano ba yung masakit mo kanina ito? Hindi mo nagagalaw yan, di ba? Nagagalawin, ha? Tatapanan lang natin yan. Tandaanin mo lang pagkasin yung pangalan mo, ha? Buo ulit, ha, pangalan. GR, Karyo, Alvarado. Saan yung masakit mo? Yan. Dito. Okay, relax lang. Hayaan mo tumatanggal yung tapal mo, ha? Tsaka yung isang masakit, dibdib. Turo mo. Pa isa. Ubusin mo yung tubig niyan. May dasal na yan. Dinasalan ko na sa pangalan mo yan. Tayo mo lang, ha? Yun na eh. Pabayan nyo lang. Baba mo dyan. Ilang minuto. Saglit lang, ha? Nagbago na yung mukha mo. Bumuha po ka na. Ayan putla. Kanina, ano na yun? Diba kanina maputla? Alam mo kung bakit maputla ka? Dahil pinalinis ko ang katawan mo. Ibig sabihin, marumi. Hindi ko sinabing marumi ka, ha? Yung nasalod ang katawan mo. Baba mo yung kamay mo. Straight mo. Ganga mo lang. Sunod mo lang, ha? Ako lang bahala. Yung tingala, yan. Habang may dasal yung tubig mo kasi tatalab yan 3 minuto pa. Abayaan mo lang. Sagad mo lang. Ako lang. Abayaan mo lang, ha? Abayaan mo pa. Hindi, ganga mo pa. Ganga mo pa. Yun. Tumunog dito. Relax. Abayaan mo lang yan. Straight pa, straight. Huwag kayo yuyuko. Labas mo ang dibdib mo. Upong kardo. Kunyari, para tayong military. Yan. Straight. Yan. Relax lang. Malay mo na natin itong walang sakit. Relax mo lang. Diba tumunog? Ayusin ko lang yung buto kasi nagpahilot kayo, di ba? Ginanon yung kamay mo, di ba? Masyadong mali ang posisyon ng ginawa niya. Doon yan, sa salo. Hindi, ayan yun na. Huwag nyo na banggitin. Importante, nagtulungan kami ng mga hilot, ha? Masama po yun. Bawal po tayong magsalita na masama sa kapwa kasi manggagamot po sila, ha? Ayusin ko lang paghilot. Importante, nahilot ka niya, nahilot pa rin kita, ha? Relax lang. Yun. Relax lang. Yun. Tumunog, di ba? Hinga na maayos. Straight. Tapos ito, ganyan mo. Kukunin natin dito kasi hinatak niya, di ba? Sabi mo, lalo sumakit yung dito mo. Huwag mong gagalawin, ha? Ganyan. Yung forma ng paa mo, huwag mong gagalawin, ha? Bagsak mo lang katawan mo. Ako bahala. Bagsak mo lang. Yun. Hinga na maayos. Hinga. Inhale, exhale. Tayo. Atras ng konti. Natin si nanay kasi hindi marunong mag-camera si nanay. Medyo taas niya yan ay. Yan. Pag tumatayo na siya. Kasi tumakantad siya. Kakantad to yung anak niya. Lagyan mo dyan sa batok. Relax lang. Sandal mo. Yan. Ako lang, ha? Okay na. Ibalik mo na yung buto mo lahat. Upo. Tayo mo lang, ha? Relax mo lang.
Sara yan. Smile ka ng konti. Yan. Yan. Harap ka dito sa amin. Harap ka sa nanay mo. Sayang naman, gwapo-gwapo mo. Iangat mo to. Kasi alam ko wala tong sakit. Wala, di ba? Galaw mo leg mo. Gano mo. Kabila. Ngayon, iangat mo to. Ano? Ah, Oh. Masakit pa? hindi na. Ganyan mo lang. Pantay. Para yung katulad kanina. Oh. Bakit mo naangat? Masakit hindi? Hindi na. O, di ba? Nawala. Ilabas mo yung dibdib mo, huwag kang lagi nakayuko, labas mo. Kasi yung ugat mo naipit. Ibig sabihin, yung ugat mo, di ba tinapalan kita rito? Umiinit to, umiinit o lumalamig? Marami. Alin na lumalamig? Yung dito sa likuran mo. Pero hindi. Antay mo kasi hinahatak pa nila yung ugat. Di ba, ginawa sa'yo kahapon, hinawakan ka rito. Pinadapa ka, at nilagay ko dito, di ba? O, kasi yung spinal cord mo, di ba sumakit yung dito mo? O, labas mo yung dibdib mo. Kunyari yung parang parang astig-astig na konti. Yan, tapos igalaw mo yung kamay mo, angat mo. O, masakit? Hindi na. Ano? Okay na po, Nay. Teka lang, ako na lang po. Ano mo? O, ulitin mo. Habang may dasal pa yung tubig mo. Galaw-galaw ka. O, wala na sakit. Kahit katiting. Saka nagbago mo ka ng anak nyo na yun. Nagalog lang ko kasi. Hindi kasi, Nay, kasi meron po siyang dinasalan ko siya kanina. Di ba uminit yung stick sa'yo kanina? Ibig sabihin yun, Nay, pinagpag ko lang. Dapat yun isasama ko dito sa video kaso pitik lang ang ginawa ko sa kanya para mabasag yung mga body spirit, pero wala naman siyang mga elemento lang naman yun. Kaya nilinis ko lang muna kasi di ba pinahilot niya yan. Kahit hindi mo nililinis ang katawan lupa niya, diniretso mo siya ng hilot, hindi yan gagalaw. Babalik agad yan. Di ba hinilot yan, di ba sumakit agad yan? Kinabukasan o yung pagkatapos mo lang paghilot? Kinabukasan. Kinabukasan, pero gumalaw. Hindi na po. Hindi, pagkahilot ngayon, naibawasan yung sakit, hindi. Hindi ba? Hindi, di ba? Kasi may nakasagi sa kanya. Hindi nakikita ng mata. Kasi nakita ko ang kanyang mga mata, hindi siya makatingin ng diretso sa akin. Lagi siya nakayuko. Kaya iniisip ko, siguro bagong gising lang ako. Siguro mayroon akong uling sa muka. Oo. Ano pakiramdam mo? Wala. Wala na sakit. Sigurado. O, di ba? O, di ba? Naangat mo na. Ano masasabi mo sa Panginoon? Salamat. Maraming salamat. O, una, lagi kayo magpapasalamat sa Diyos. Magdasal ka. Tingnan mo yung daliri mo. Yung kanina. O, di ba? Pantay na. O, di ba? O, di ba? 1, 2, 3, 4. O, di ba? Pantay na. Anong pinakamahaba kanina dyan? Gano'ng kahaba? O, di ba? Ganyan kahaba? O, bakit pumantay? O, tayo ka na. Wag niyo na sabihin kung sino siya. Importante, nagtulungan kami. Kasi ayaw ko yung mga manggagamot na, yung ibang manggagamot na sinasabi na ganyan, ganyan, ganyan. Ayaw ko. Kasi instrumento pa rin siya ng Panginoon Kristo. Asawa mo siya? Oo. Basta, puturo ko lang sa'yo, lagi kayo manalangin at magdasal. Kasi ang asawa mo, kulang ang kanyang espiritual. Ibig sabihin, hindi ko sinasabing hindi siya nagdarasal. Medyo bumababaw.